Alam nyo po sa panahon ngayon na maraming may stress, maraming walang pera, lalo na may takot tayo sa mga epidemic, ang dami nagkakasakit. Hindi lang dito sa mga sakit na infection, kundi sa heart attack and stroke. Sa Pilipinas, ang average natin, 254 na Pilipino ang namamatay bawat araw. Every day, 254 namamatay sa heart attack at stroke. Sa ngayon, nakikita ka mukhang mas marami pa. I'm sure meron kayo na balitaan na matay na lang si nanay, si lolo sa bahay. Bakit hindi makapag-check up at walang pera eh. Walang pera pang check up, pang blood test, pang bili ng gamot. Kaya dumarami. Ngayon tuturo ko sa inyo para matipid natin yung pera nyo. Malaman nyo, o oh, delikado ba to? Heart attack na kaya to? O oh, hindi naman. Okay? Summarize ko sa inyo. Merong mga sintomas ng heart attack na kakaiba hindi lang chest pain, ma'am, masakit ang dibdib. Merong iba, hindi lang komportable ang dibdib. Merong iba, hirap lang huminga, hinahabol lang hininga. May iba, nagpawis lang bigla at parang matutumba, nahihilo. First aid natin sa heart attack, aspirin, 80 mg, 2 tablets, iniinom. Ginagamot ang high blood at diabetes para less risk for heart attack. At yung mga tips natin, huwag laging galit at kumain ng tama. So, pag sumakit ang dibdib, maraming dahilan. Pwedeng heart attack, pwedeng hindi. Ito po, kita mo, pwedeng heartburn. Minsan, pag sumasakit ng dibdib, kung maasim, maasim, di ba? Alam mo naman yun eh. pag pagkain. Baka ulcer, kung banda rito. Pag humihinga, sumasakit, pwede dito lang sa buto o pwede sa lungs. Uh, pero meron ding sakit sa dibdib. Lagi ko nga, ang tinut tinatanong ko sa pasyente, ang dami kasi ng comment eh. Dok, masakit dibdib ko. Kung makakausap ko kayo, ko isa at isa, tatanungin ko lang, ituro mo na saan yung sakit sa puso. Kaya mo ba ituro? Turo mo sa daliri. Pag naturo mo siya ng isang daliri, tinuro itinuro mo, ah, dito, dito, dok, masakit. Malamang, malamang hindi na yan sa puso. Kasi ang sakit sa puso, hindi kaya ituro ang sakit sa puso na sa loob eh. Parang umiikot eh. Parang mabigat. Parang nandito. Yan ang trick. So, pag natuturo nyo isa, baka muscle pain. Ganito po. Maraming sumasakit ang dibdib dahil laging nakaupo. Okay? Nakaupo, nakabaluktot, naka-cellphone. Kaya naiipit to. Pag pinindot mo to, sa buto yan, oh, namumula. Masakit yan. Okay? Pwede nyo subukan. I-press nyo. Baka dun lang ang masakit. Tawag dyan, costochondritis medyo maga lang itong muscle dito sa may buto. Minamasahe lang to. Minamasahe ko lang yan. 5 you know, minutes to 10 minutes. Pag minasahe mo, mas mawawala yan. So, hindi yan sakit sa puso. Sa buto lang yan. Pero, meron din namang mga sintomas na galing sa puso. Normally, ang sakit sa puso, ang typical, ibig sabihin, ang usual na mararamdaman nyo is ah uh, mabigat dito, parang may nakadagan, ang timing niya, napakahalaga, 5 minutes to 15 minutes. Uh, hindi siya ilang segundo, hindi siya dalawang oras. 5 minutes to 15 minutes up to 30 minutes ang sakit, mabigat. Plus, pag napagod, sumasakit. Naglakad ka, umakit ka ng LRT, MRT, sumakit. Tapos umupo ka sandali, nawala. Yun, malamang sakit sa puso. Y yun ang typical. Pero meron naman, lalo na sa kababaihan, heart attack na, pero hindi ganun ang sintomas. Iba. Ano yung kakaiba? Minsan, nahirapan lang huminga. Okay, Dr. Lisa? Harap lang siya huminga. Yung iba, pinapawisan. Parang nahihilo, tulad ng sinabi ko. Yung iba, sumasakit hanggang dito sa panga. Ah. Okay? Yung iba, parang hindi lang komportable. Okay? Parang may discomfort lang. Sa lalaki, pwede rin banda sa likod, sa taas ng dibdib. Basta normally sa kaliwa o sa may sikmura, pag babae, pwedeng nahilo lang, katulad ng sinabi ko, yung iba nasu nasusuka. So, basta alam mo ang kakaiba na yun. Okay? Pag sobra ding stress, okay? lagi ka nagmamadali, mas high risk ka rin. Malakas uminom ng alak, sigarilyo, okay? lakas manigarilyo, very stress at may katabaan. Mahalaga din po sa akin yung risk factor. Eh. Ibig ano yung risk profile ng pasyente? Kung let's say nagtatanong sa akin, babae, 30 years old, hindi naninigarilyo, eh malamang hindi yun sa sakit sa puso. Pero kung 50 years old, naninigarilyo, diabetic, di ba? Kahit konting sakit sa dibdib lang, 50 siya and above tapos mataba, lalaki, malaki ang chance na heart disease yun. Pero kung batang babae, maliit ang chance. So, depende rin sa risk at sa symptoms natin. Ano pa ko sa inyo? Uh, pwede nyo na paggawa. Paggawa kayo ng ECG. Mura lang ang ECG. ECG, malalaman mo kung may bara yung puso, pero 50% lang madidetect. On the average, 50%. Kung malala na yung bara, mas lumalabas. Pero kung konting bara, hindi lumalabas sa ECG. Pero mura lang kasi, paggawa mo na. Pag nahuli mong positive ECG, huli na. Okay? Tapos, 2D echo, may tulong din yung 2D echo. 2D echo, ECG, blood test, pwede rin. Malaman yung cholesterol mo, blood sugar mo, kung anemic ka, potassium mo, creatinine. May tulong din yon para makita. Okay? So, risk profile, high risk, low risk, sintomas, tulad na sinabi ko, blood test, ECG, 2D echo. Yun lang po, malalaman na natin kung sakit sa puso o hindi. Ito po, first aid. For a heart attack, pwede pa relax siya. Medyo 45 degrees ang ano upo. Yan o, no, naka-comfortable. Uh, luwagan ng baro. Dalin sa ospital within 15 minutes dapat. Pwede bigyan ng aspirin. Aspirin ng first aid, 80 mg, 2 tablets, iniinom. Uh, pwede monitor ang BP. Babantayan natin. Ang danger kasi sa heart attack, kung na-heart attack ka, within 24 hours ng heart attack, may risk na magloko yung puso at mamatay yung pasyente. At kung tunay na heart attack, meron tayong clot buster, may magandang gamot. Pag dinala mo sa hospital, within 6 to 12 hours, binibigay yung uh, injection, medyo mahal yung injection. Pag nabigay yon, I think mga 33% na malulusaw, eh. malulusaw. At yung mga malalaking centers, kaya nila heart attack binubuka agad yung uh, ugat, kaya nila gawin yun para hindi matuloy yung heart attack. So, meron ng gamutan, medyo mahal lang, pero kung wala tayong pera, dito tayo sa aspirin at uh, pahinga na lang, uh, di ba? So, tuloy-tuloy yung gamot, pero kailangan pa rin makita ng doktor para malaman kung heart attack at mabigyan kayo ng monitoring for one week and maintenance ng gamot. Sana po nakatulong tong video. Uh, like and share po. God bless.